Para po naman po sa kaligtasan po na natin lahat dito. Matapos ipasilip sa social media nitong Lunes, October 4 ang mga miyembro ng Team Bayong Angeles, formal nang isinapubliko ang kanilang pagkakakilanlan ngayong Martes, October 5. Maulan man ang umaga, tuloy pa rin ang buong ticket ni Angeles City Mayoral Aspirant Councilor Amos Rivera para sa paghain ng kanilang Certificate of Candidacy sa Comelec Angeles. Ayon kay Rivera, hindi candidate o personality-driven ang pananaw niya sa politika sa Angeles, kundi sino ang qualified at may mabuting track record. My advantage really, Sir Paulo, is we are an incumbent councilor po, no? For 9 years po, napatunayan na po natin with 40 ordinances, may kumulang na 20,000 na pamilya na nabigyan ho natin ng pabahay. Nandito po yung mga solo parents na nabigyan po ng programa since 2014. Tayo po ang lumaban sa mga tricycle drivers para po magkaroon sila ng karapatan sa National Highway. Nandito rin po yung mga local farmers natin, mga OFWs and different sectors po, no? For this particular campaign, being an incumbent councilor, of course, we will always advocate for good governance, no? Ang ating pagtakbo po dito, hindi naman po tungkol to sa mga personalities involved. Tungkol po to sa mga issues na napapalibutan po natin ngayon at nakikita po natin ngayon sa Angeles City. Sa ilalim ng Aksyon Demokratiko, nakatigit ni Manila Mayor Isko Moreno ang Bayong Angeles lineup na makakatapat naman ng mayorya ng mga re-electionist councilors na kapartido naman ni Mayor Pogi Lasatin. Pahayag pa ni Rivera bilang isang Angelenyo at gaya ng isang anghel. May misyon daw siya upang maglingkod para sa ikabubuti ng lungsod. Ano ba meron dyan sa letter A na may pakpak na yan? Ito po kasi Angeles City should be described as City of Angels, no? So ito po talaga ang magre-represent po sa Angeles City. Ito pong letter A na may pakpak na which symbolizes angels po. Because Sir Paulo, in the Bible, angels were called to protect and serve. And I believe for Team Bayong Angeles, we were called to serve po. Katambal ni Rivera ay si Dr. Paiwan na tumatakbo naman bilang vice alkalde at hindi umano galing sa angkan ng mga politiko. Bilang isang eksperto sa medisina, asahan umano ang kanyang pagbibigay serbisyo sa mga Angelenyo, lalo na ngayong may pandemya. Siyempre po tutulungan natin mga kapwa nating frontliners, no? Bibigyan po natin sila ng additional benefits po. And also, wag nating kakalimutan yung mga pasyente, no? Sapat po na gamot, kumpleto pong kagamitan para sa mga pasyente po natin. Kabilang naman sa sangguniang panlunsod ticket ng Bayong Angeles ay sina Bong Arceo, Israel Forto, Giselle Dairit, Dan Alut, Paul Maiquez, Harvey Santiago at Don Quito. Highlight din sa programa ng Bagong Angeles ang madamdaming spoken word poetry ni Abigail Gutwal na isang youth leader. Dito isinawalat niya ang mga vulnerableng sektor ng syudad na animoy nakalimutan umano sa gitna ng pandemya. Tandaan niyo po ba si Aling Kuning? Wala na siyang mapwestuhan dahil pinagbawal. Yung tindera sa daan, alam niya naman, pero bakit yung pinilit paalisin at saktan? Tandaan niyo po ba si Mang Badong? Nawalan ng prangkisa, tinanggalan. Hindi alam yung gagawin, walang masagot sa tanong ng anak na nagsasabing tayo, meron pa ba tayong makakain? At sa dami ko na ilaw ng daanan ng alipon dito na niyayakap ako sa gabi humihigpit dahil pinaalis kami sa bubong na pinawasak nila. Paulo G. Santos, CLTV News.